good evening action na yun. Sa tanong na pagpalamat yung mga programa. Check ko lang ma'am, kay nasang hapon may report kami nga nabaton may isa ka unit sang series bus nga na-aksidente sa area sang Don Salvador Benedicto. Anong information nga nakalabot sa imo ma'am Jade angot siri? Actually, hindi siya aksidente, no? Na-trouble lang siya ang unit namin. Tungod na natalipanggan sa amin ni driver na dasang drive amat-amat na bugangat. So, ang natabo, ang airbag suspension, muna siya ang kaya ang mga tradisyonal, yung mga basya, mulyo na isang ara, isa dalawang dala. Ang sa amin, muna siyang airbag suspension. So, sa mga modern na mga units. No? Okay. So, ang natabo na, posible, tungod may mga resource sa dalam, may mga sharp object, naigo na siya sa dalom. So, muna nga nag-purpose na siya. Muna siya, so hindi, gina-evidence ko correct lang na hindi ko siya accidente. Na-trouble lang ang unit namin. So, amo to, kada nagkagan sa driver, amat bigat, ginpahigad ko yun ang unit. So, kaloy man na wala man sang pasahero na kahit hinay man ang kadalagan niya. So, wala sang pasahero na mapilakan or anything. So, yun nagtawag na siya dason sa rescue dito sa terminal. Ang mga ginsugat sa ginka-transfer dito ang mga pasahero sa Cagso sa Cebu. Okay. Ano ba sagad sa driver nga nag-amat-amat bugat? Ano ba sa full ang capacity sa Saliga Series? Hindi isa full capacity. Wala lang ko nila ako ng aton na ang aton na rida. Hindi wala kung may gaamat flat na batsyagan mo na sa manibula mo. Nalagabigmat siya. So, amon isang natabo no. So, amon sinagbisahiga siya para matsyat. So, hindi na siya mechanical ever. So, hindi na siya ng mechanical or human error. So, amo na siya no, considering palayig sa ginhalinan, possibly sa mga dala, may ala, nakita nga may mga construction, bala. So, may nagkabilin na ang mga materials, mga short object, kung kusa. So, ito sa mga ginhalinan na naigo. So, nag-purpose siya na nag-purpose. Sila muna nga amo na gintunaan na trouble ang amo na unit. But it's not an accident. Okay. But ini nga hitabo, Ma'am Jade, hindi ni perme katabo sa series bus? Actually, ano na siya for the first time na sa amon record no, nga amo na natabo. Okay. So, amo na siya beyond siya sa control namin, no? Kasi sa mga talanon, kasi ilaya ang system sa bus namin mo. Ang tuloy sa atin yung mga muling, wala sa dalong. Amo na siya ang sa airbag suspension, amo na siya ang protect mo lang sa undag-undag. So, it's like daw salbabida na siya or mattress na kung igo na siya gani, makupos, gina siya yan, tendency nga makupos. So, mga posible may mga blood object na nag-igo dito, no? Na nag-igo, muna nga nag-kupos siya. So, mayo man ang driver namon, kasi hinay na pagkadalagan niya, nag-asang napagsabahan niya, nga nag-bugat, amo itong nagpahigad siya, no, para to check kung ano ang problema. So, amo to ang nakita na nagkakilid siya niyo ang bus. Okay. Wala man, Ma'am Jade, na delayed ang oras ang biyahe sa mga pasahero? Ang atin na sa biyahe, no, particularly kung magwa pa dire sa atin, kasi siya, may time ang kita ang ginalocate, no, nga, kaya ano kita na kung anong schedule pang barko, pang guards. So, wala man so far na delayed ang biyahe, no? Kaya automatic, pagka ano sa tungo na tayo ang driver, nagtawag na siya doon sa rescue, no? So, ginagaw man yan mapadalaan sa rescue para hindi man ma-pressure ang biyahe sa mga pasahero. Sige. Ma'am Jade Ceballos, ma'am, thank you so much kayo sa information. Okay, salamat, Jade. Bayong gabi. Okay, bye. Action Firing Line. First time nga